The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Live din po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Bago po natin umpisahan ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko, ang maagang pamaskong handog ni Congressman Saldico ay tuloy-tuloy pa rin para sa inyong mga masugid naming mga taga-subaybay. Abangan nyo ang aming pagpili, baka kayo na ang susunod naming matawagan at makatanggap ng maagang pamasko na hatid ni Congressman Saldico. Uulitin ko lang, manunood ka lang at maaari ka nang makatanggap ng 1,000 piso. Kaya ano pang hinihintay nyo, yayain nyo na po uli ang buong pamilya. Lahat ng inyong kamag-anak na mag-online at siguraduhin nakapalo na kayo sa aming mga official social media accounts sa Facebook, sa TikTok at YouTube at ako Bicol Tabang Ora mismo at manood na sa aming programa. Samantala, isang ginang inireklamo ang dati umanong kinakasama ng kanyang kumpare. Matapos daw kasi siyang makipag-inuman sa kanyang kumpare, ay nakatanggap na rin siya ng mga paninira sa social media. Mula sa Santa Cruz, Calabanga, Camarines Sur, makakausap natin si Ginang Nedy Atenciana. Magandang hapon sa iyo, Nedy. Good afternoon, sir. Nedy, ano-ano bang mga paninira itong nabasa mo sa social media? Sa totoo lang po, sir, hindi ko naman talaga totally kilala or wala akong idea kung sino yan. Yun lang yun po yung may nagpasa lang sa akin na November 5 or 6 kasi nakita po kami na November 4 or 6, ganyan po. Tapos kinabukasan po, meron nang nakapost na Nedy, may tanong ko lang, kinabukasan pagkatapos nyong mag-inuman ni pari mo? Opo. Okay. Sino ba itong inireklamo mo? Ang pangalan daw po niyan ay Maria Tala Isabela Acampado. Maria Tala Isabela Sampurado? Acampado. Acampado. Okay. Opo. Okay. So, ano yung mga pinaglalagay sa social media, sa Facebook? Ano daw po ako? Sumbang adik. Hindi ko na daw kailangan magsumba kasi magsabu lang daw ako, papayat na ako. Hindi lang daw po ako dito ng sabu. Pusher daw ako sa user. Meron daw akong pagawaan or something, pagawaan ng sabu na yan. May pabrika ka daw? Yan na, yun na Okay. sa kanya. Simula nung may nagkwento sa kanya na nakita nga po akong kasama ko siya. Okay. Tapos, So, yun na, hanggang ngayon, hindi niya ako tinitigilan. ano po ang dahilan bakit ka sinisiraan nitong si Isabela? Ay, hindi ko rin po siya maintindihan kung bakit. Kasi sabi niya naman, hindi niya rin ako kilala. So, hinanap niya yung iba-ibang pangalan na Ningning. Iba-iba nga po yung nakuha niyang Ningning na pangalan eh. Meron siyang nakuha na Ningning. Ang asawa nun, nagtatrabaho sa Kasoreco. Nagkagalit na nga po yun. Tapos, hanggang nag-comment na nga po ako dun sa picture nung kaibigan ko ng birthday. Dun niya ako nakita na ako pala yung hinahanap niya. So, pinapangalanan niya na ako na ngayon sa mga post niya. Ano yung pangalan mong mismo, kumpletong pangalan mo? Ay, hindi niya naman po ako kilala sa tunay kong pangalan. Nakikilala lang po ako dito sa pangalang Ningning Ulan. Ningning. Okay. So, nagsimula itong paninira sa iyo nitong ni Isabela nung nakipag-inuman ka sa kumpare mo. Okay, tanong. Ito bang kumpare mo, kaano-ano ni Isabela? Live-in partner niya daw po yan for 6 years, sabi. Dating mag-ex ito. Opo. Okay. Siya po. Kayo naman ang kumpare mo, wala naman kayong kwan. Kasi kung nagsisilo si Isabela, bakit pinagsisilosan kayo
ni Isabela, ikaw at saka yung kumpare mo. Ay, hindi po. Ano po siya, ano yan eh. Kumbaga matagal ko ng kaibigan. Hindi pa dumarating sa buhay niyang Isabelang yan. Ninong na po yan ang anak ko. Saka yung anak kong inaanak niyan, elementary pa nung maging ninong, may apo na kami parehas ngayon. So close lang kayo ni pare mo. Ganun lang po yun. Close lang Walang kayo. ano doon, walang malis siyang kung ano pa man. Siya na lang po siguro yung nagbigay ng malis. Tapos yung nakapagkwento, iba siguro yung dating sa kanya, naging big deal. Sabi niya naman po, hindi naman daw po siya nagsiselos or insecure, pero saan anggulo nang gagaling yung galit niya kung hindi siya na-insecure or hindi siya nagsiselos? Okay. So ilang post ba ang nabasa mo? Ano-ano pa? Maliban doon sa sinasabing pusher, addict, may pabrika ka ng shabu. Ano-ano pang mga post ang nabasa mo? Ayun po sinasabi niya na tanggap ko po sana yung salitang kaya ko pabayaan yung salitang matanda, kung lubot, 5 anak, 5 anak niyan, siya bata. Okay na sana sa akin yun eh. Ayan, may kopya pala kami. May kopya pa lang kami ng screenshot ng mga kwan. May mga mura pa may nakalagay dito, hayop na gurang. Tapos para sumba. Iba-iba nakalagay dito. Yan. Sige. So yan pala yung mga no? Marami palang mga nakalagay diyan. Iba-iba palang mga post talaga ang kwan. Pero itong mga post na ito, pakiramdam mo talaga, Nedy, ikaw ang tinutukoy niya. Opo, wala naman pong iba. Kasi yung nakakita sa akin, saka yung kasama ko nung time na nag-inom, yun lang naman po ang involved sa buhay niya. So, sino naman po ang away sa akin ng ganyan? Wala namang iba. Okay. Paano mo naman nalaman na ex ito ng kumpare mo na naninira sa'yo? Sinabi rin po nung nakakita sa kanya, yung sinatawag niyang amiga, yun din yung nagkwento sa kanya nung time na nakita ko. Yun din po yung amiga niya nagsabi sa akin na naikwento niya nga daw po yan, pero hindi niya daw ini-expect na ipopost yung conversation nila na nakita ko, saka si ex niya. Si pare. Yun po yun. Mula yung ano niya hanggang ngayon na hindi siya tumitigil lang kapopost, Okay. Parang below the belt naman po Okay. yan. Tanong, Nedy, sinubukan mo na bang kausapin itong si Isabela? Ay, hindi po. Kasi hindi naman po kami magka-ads friend niyan. Saka, siya po, alam niya na kung talagang matino yan, alam niya na yung pangalan ko, tunay, nakuha niya na, hindi niya po ako personal na i-chat o sana tinanong man lang niya ako ng matino, tapos sagutin ko naman po siya ng matino. Okay. Hanggang ngayon... Inalam muna po siya sa akin kung ano yung totoo, kung ano yung details kung bakit ganyan. Hindi yung ipopost niya kaagad yung sinabi sa kanya nung kaibigan niya, then naghakot pa siya ng mga nagko-comment na kung ano-ano, kumuha siya ng mga informasyon sa iba-ibang tao na ang pamilya ko daw po ay pinabubuhay ay ang pagiging pusher. Okay. Yung paggawa ng shabu. Okay. Yun daw, buong pamilya daw ay ganito na-involve kami sa shabu. Yung pong mga ganyan ng mga tinitingan, mga pinapa. Opo. Hanggang ngayon ho ba ay patuloy pa siya sa pagpo-post sa Facebook? Opo. Yung huling post niya, yung ano daw ako sa, paano ko po ba ikakat yung salitang, pero po akong inano niyan, parang ang pangit naman po kasi kung bibigkasin na, ka, matakaw ka sa ng lalaki. Para naman pong mali naman yata. So pinost ka pa na matakaw ka sa hotdog, mga ganyan. Ganun po yung pagkakasabi niya na yung gurang na yan, matakaw ka sa ganito, ganyan. Ay, Diyos ko, hindi ko na po kinakaya kasi unang-una yung mga tinatag niyang tao, kilala ako niyan. Okay. Kilala ako dito kasi lagi akong nasa ibabaw ng stage, nagsasayaw ako ng Zumba. So para ho kayong celebrity diyan sa lugar ninyo. Opo, ako po yung solo parent president ng barangay namin. So hindi po magandang So para o malalaman ng mga tao na
Nedy, Ganyan. para Okay ka lang rin masabi natin. para ka rin palang taga showbiz, kaya ka may mga ganitong intriga kasi celebrity ka diyan sa lugar ninyo, para ka na rin taga showbiz, ano? Ito, makinig ka, Nedy, ano? Para formal na mabigyan ng aksyon ang problema mo, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Police Captain Angelo Babagay, ang team leader ng Camarines Sur Provincial Cybercrime Response Team. Magandang hapon sa iyo, Captain Babagay. Sir, magandang hapon. Magandang hapon po sa lahat ng nakikinig sa inyong programa. Magandang Opo. hapon po. Sa ganito pong mga pangyayari, Captain, na ito pong si Binibining Nedy, na isang sikat na taga-Sumba, o parang celebrity doon sa lugar nila, ay pinagpupost daw sa Facebook at nilagay yung pinakapangalan niya o pinakapalayaw niya na Ningning at kung ano-ano ang sinabi. Sa ganito hubang kaso, may maaari po bang maisampa na reklamo si Nedy laban dito sa nagpo-post na si Isabel? Maaari po siyang mag-file ng libel niyan kasi kung ang ano po niya, sabi niya, tinatag nitong suspect yung mga kaibigan niya. Opo. So yun po magpapatunay na talagang ang tinutukoy ay siya. Ano po? Opo. Although hindi binabanggit yung tunay niyang pangalan, pero yung pinakasikat na tawag sa kanya na Ningning at ang tinatag pa yung mga kaibigan niya, so parang intentional talaga, Captain. Ano po? Oo, masisingil out siya na talagang yung mga kaibigan niya na pinagtag yun ang magiging witness niya. Ano po? Kasi kung yan ay post lang, pwede pang itanggi nung nag-post. Pero kung itinag na yan doon sa kaibigan niya at talaga ang purpose niya na ipahiya siya kasi mayroon po ng malis. Yun ang inaano doon ng inaano natin sa libel na talaga ang purpose nitong suspect ay ipahiya siya. Ano po? So sa ganitong kaso na gaya po ng kinikwento ni Nedy, Captain, kanina, pasok ito sa cyber libel. Oo, pwede pong pumasok yan po. Basta sabi ko nga dyan na magkaroon lang siya ng witness. Tapos yung mga pinagtag doon sa kaibigan niya, nandun pa rin, yun na po magiging testigo natin. Ano po? Ayo po. Ngayon nakikinig po si Nedy, Captain, ano po ang dapat niyang gawin upang makapagsampa siya ng formal na reklamo or makasuhan niya po itong si Isabela? Kung maaari po, pumunta lamang siya sa aming opisina, dyan po sa Dayangdang, sa may Civic Center. Isama niya po yung kung sino yung pinagtag nito, at tapos yung cellphone na nagamit doon na nakapag-receive ng mga nasabing post na yan o katag. Yun lang po ang kailangan natin, kahit isang testigo lang. Kung may mas maganda, kung yung lahat o kung sino yung mga na mag-witness sa kanya, lalong lalakas po ang ebidensya natin laban dito sa suspect. Ano po? Alright. Maraming salamat po, Police Captain Angelo Babagay, ang team leader ng Camarines Sur Provincial Cybercrime Response Team. Thank you so much, sir. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po. Okay. So, Nedy, napakinggan mo. Yung palang ginawa nitong si Isabela, dahil pinangalanan yung pinakasikat mong palayaw na Ningning, at ang itinag pa yung mga kaibigan mo or mga kakilala mo, ay parang meron na talagang mabigat na ebidensya or mabigat na dahilan na ikaw talaga ang tinutukoy at ikaw yung ipinapahiya. So ano ang desisyon mo ngayon? Tutuluyan mo bang sampahan ng reklamo o kaso itong si Isabela or papatawarin mo kung sakaling humingi siya ng tawad? Ang gusto ko po talaga sana, makaharap yan. Opo. Ang problema, Makaharap. sinubukan ng aming team, ginawa ng aming team lahat ng paraan para makausap itong si Isabela at kuwan tayo ngayon, magkaharap-harap sa pamamagitan ng komunikasyon. Ang problema ay pinatayan na ho kami ng linya ng komunikasyon nitong si Isabela. Ayaw na pong makipagharap at ayaw pong sumagot dito sa ating harapan ngayong hapong ito. So, Nedy, aalalayan ka ng aming team para formal na makapagsampa ka ng reklamo laban kay Isabela. So, paano po yan, sir, kung ganyan na hindi siya nakikipag-communication or something, hindi siya sumasagot sa mga tawag? May idea po ba kayo kung nasaan ang tao na yan? Wala ho akong idea kung nasaan po ito, pero gaya po ng binanggit ko, pinakamaganda, gaya po ng advice kanina ni Captain, ay pumunta tayo doon sa kanyang tanggapan para makunan kayo ng salaysay, makapag-file tayo ng reklamo upang papanagutin itong si Isabela. Okay ho ba? Okay po. Okay.
Opo. Sige. So, alalayan ka ng aming team, ano? Hanggang sa mahanap natin itong si Isabela at nang magkaharap kayo at masampahan mo siya ng kaukulang reklamo. Sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang ina mula sa Mobo Masbate na nanawagan ng tulong sa kanyang gamutan matapos siyang magkaroon ng iba't ibang uri ng sakit. At para sa tuloy-tuloy na maagang pamasko ni Congressman Saldico, isa naman ang maswerteng makakatanggap ng 1,000 piso bago matapos ang ating programa. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit 1 dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Muraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadapulan ang tabang di Sambuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo, dahil may ikamalilinwan habang kami nabubuhay. Dakulaon ining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan.
nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Tabang ora mismo. Sa ating tabang medikal naman, hindi lamang isa, kundi 3 malalalang sakit ang iniinda ngayon ng isang ina mula sa Mobo Masbate na si Wilma Cantoria. Kwento niya, nitong buwan ng Hunyo, nang malaman niyang mayroon na pala siyang iniindang bone cancer, breast cancer at sakit sa atay. Dahil rito, minabuti na ng kanyang asawa na si Rodel Cantoria na personal nang dumulog sa ating programa. Nandito ngayon si Rodel. Rodel, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Pakilapit lamang po. Yan. Magandang hapon din po. Okay. Kumusta ngayon ang kalagayan ng iyong misis? Medyo, po. Pakilapit lang po, pakilapit lang. Medyo mahina po siya ngayon po. Okay. Kailan nyo na-discover or nalaman na marami pala itong sakit gaya ng binanggit ko kanina, marami palang sakit si misis? Nung March po, medyo naramdaman niya na yung hemorrhoid grade 3 niya po sa puwit niya. Tapos nagpa-check up siya. Tapos nung nalaman ng doktor na may dumudugo na pala sa puwit niya, pina-opera niya yon. Tapos nung na-opera na po is hindi siya naghilom. Okay, kasi kanina mayroong breast cancer, may bone cancer. Okay. Ano ang sabi ng doktor sa kalagayan ng iyong misis? Ngayon nga po, ang sabi ng doktor May pag-asa pa ho ba? Wala naman pong sinabi na may pag-asa pa or ano, ang bastang sinabi, hanggat makakaya nilang gawin na gamutin yung asawa ko, gagamutin nila. Kayo ho ba ng misis mo may mga anak? Opo. Ilan po? 6 po. 6. Ilang taon yung panganay, yung bunso? Yung bunso po ay 10 years old po. At saka yung panganay 23 years old. So medyo malalaki na. Opo. Okay. So sino yung nag-aasikaso sa kanila ngayon na siyempre busy kayo sa pag-aasikaso sa misis nyo, yung misis nyo may sakit? Opo. Sa ngayon po is andun lang po sila sa amin. Ang nagbabantay lang po yung panganay namin doon, anak. Tapos yun po, naghihingi lang po kami ng tulong sa mga mga kapamilya po namin, ng pagkain doon. So alam ng mga bata, alam ng mga anak nyo yung kalagayan ng nanay nila? Medyo nalalaman naman po nila, pero yung may mga ano ba yun? Sorry po, yung may mga yung may mga kaalaman na sa sitwasyon. Opo. Yun lang po ang nakakaintindi na, pero yung mga maliliit hindi pa nila po masyado. Hindi pa yung masyado. Anong sabi po ng mga nakakaintindi na? Anong sabi po? Ang sabi po sa akin pa, lang daw, kung maaari maipagamot yung anak na mama nila para makasama namin sila hanggat Okay. So, hindi ho kayo nakakapagtrabaho dahil kayo nag-aasikaso sa misis nyo. Opo, Paano yung mga pang-araw-araw? Maliban doon sa sabi nyo, humihingi kayo ng mga pagkain para doon sa mga anak mo. Paano yung mga gastusin sa pang-araw-araw, yung mga pang-araw-araw na pangangailangan? Yun lang po din, sir, ang paraan namin. Doon lang po kami humihingi talaga po kasi sa magulang ko nakahingi rin po kung kahit paunti-unti. So talagang sa mga kamag-anak kayo nakakahugot ng tulong, ano? Opo. Alam mo, hindi kasi biro itong sakit ng misis mo. Medyo, pag pinakinggan mo pa lang, kung medyo mahina-hina ang dibdib mo, manghihina ka talaga. Di ba? Opo. So, kayo ba ng misis mo nag-uusap dito sa sitwasyon na ito at sa kalagayan niyang ito? Ano yung napag-uusapan yung dalawa? Ang pinag-uusapan po namin minsan, sabi niya, kung paano daw po siya makakasurvive sa sitwasyon po niya. Sabi ko, makakapit lang tayo kay God. May awa ang Diyos kung paano tayo makakaahon sa nangyari sa iyo ngayon. Okay. So, hindi dumating sa punto, Rodel, na sumagi sa isip mo na sumuko? Hindi naman po. Kasi po, mahal ko po yung asawa ko, kaya... Gaano mo kamahal ang misis mo? Habang buhay po, sir. Tutulungan ko siya hanggat sa makakaya ko na gumaling siya or kung saan man makarating yung namin pagsasama is karamay niya po ako. Karamay niya po ako. Talagang busilak ang tunay na yung pag-ibig. Opo. Dumating din ba sa punto na parang naisip mong baka biglang mawala yung misis mo? Siyempre po, hindi po yun, sir, mawawala sa isip Ano ko. Ano yung sumasagi sa isip mo pag ganun na yung
senaryong or pangitain na nais mo? Masakit po, sir, pero sabi ko sa sitwasyon niya, wala tayong magagawa kung pag ano ng Panginoon, kagustuhan ng Panginoon, wala na akong magagawa dahil ginawa ko naman ang lahat para gumaling siya or magamot yung karamdaman niya. Kaya sana po mabahabaan pa yung buhay ng asawa ko para sa mga anak namin. Okay. Kasi kawawa naman yung mga anak namin, sir. Maliliit pa eh. Pasensya na po. Sige lang po, sige lang po. May special child pa po kami, yung bunso. Sa ngayon po, nag-aaral pa ho ba sila? Yung 4 po. Yung 3 lang po kasi yung panganay na lalaki is kasama ko dito sa pag-aalaga kay Mrs. Yung mga anak nyo ba nakakakain pa naman ng tama sa loob ng isang araw dahil sa sitwasyon yung ito? Yun lang po ang hindi ko po masasabi, sir, kasi minsan po siguro naman na bibigyan naman nila doon kasi malapit lang naman yung mga bayaw ko at saka yung mga tiyahin nila doon. Pagtatawag ni Mrs. na nakakain naman daw po ng 3 yata isang araw. Kasi wala naman po akong ngayon, hanap buhay talaga po. Dati po, anong hanap buhay? Magsasaka lang po ako. Mahirap po magsasaka. Mahirap po maging magsasaka. Pero bilib ako sa inyo, tatay. Sa tibay ng loob ninyo at kapit na kapit kayo dahil sa pag-ibig at pagmamahal nyo sa misis nyo, hindi kayo sumusuko. Maraming at sa pagmamahal salamat nyo sa anak nyo. Okay. Ito ho, para mabigyan ng solusyon ang inyong alalahanin, makakausap natin si Ma'am LB Sidenio, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Ma'am LB, magandang hapon po. Yes po, good afternoon, Sir Joss. Opo, narinig niyo po ba, Ma'am LB, itong kwento ni Rodel at ang kanyang asawa na si Wilma? Ano po ang maitutulong ng Ako Bicol Party List po sa kanila? Yes, Sir Joss. Actually po, nakausap na natin yung staff ni Governor ko. Meron po tayong tulong na ibibigay sa kanila doon sa BMC, sa radiation ni nanay. And then po yung lahat po ng resources sa BRSMC, sasagutin din po natin. Tutulungan tayo ng staff ni Governor ko para sa assistance na ibibigay sa kanila kasi yung taga Masbate po sila. Okay. So, ibig sabihin, itong si Tatay Rodel, wala nang alalahanin pagdating dito sa mga babayaran sa ospital. Yes po, Sir Joss. At mayroon pang tulong na ginagawa ng paraan yung provincial government naman ng Masbate. Yes po. Sinasagot naman po nila ni Governor ko, yung staff po ni Governor ko para po sa kanilang tirahan at para malibre ang kanilang tirahan dito sa Legazpi. Opo. Okay. Narinig mo, Tatay Rodel. Wala kang alalahanin sa babayarin sa ospital. Sapagkat sagot na yan ng Ako Bicol. Nag-coordinate na rin si Ma'am LB doon sa office ni Governor Tonico para makatulong din po sa inyo. Yung yung tirahan nyo daw po dito sa Legazpi at yung iba pa sigurong mga pangangailangan. Ano po? Okay. So Ma'am LB, maraming salamat po. Mabuhay po kayo sa ora mismong pagtugon dito po sa problema ni Wilma at ni Rodel. Ano po? Yes po, Sir Joss. Okay. So Tatay Maraming Rodel, salamat po. ano pong pakiramdam nyo na sabi ni Ma'am LB, sagot na yan ng Ako Bicol, yung bayarin sa ospital? Narinig ko po na may tutulong sa amin. Siguro po siya po ang binigay na nigad na para makatulong sa amin sa ngayon sitwasyon po namin. Opo. At bukod dyan, Tatay Rodel, meron din pong inihanda na konting tulong pa ang programang ito ni Congressman Saldico Ako Bicol Tabang Ora mismo para magamit nyo po sa panggastos-gastos. Ano po? Opo. Magpapasko pa naman, Tatay Rodel. Medyo masaklap yung kapalaran mo na sa halip na mag-Merry Christmas nasa ospital. Ano po? Opo. At maliban po dyan, may padala pa po ang programang ito para sa inyo, Tatay Rodel. Kahit papano po ay pantawid gutom po ito. Opo. So ano pong masasabi nyo, Tatay Rodel, sa palatuntunang ito ni Congressman Saldico Ako Bicol Tabang Ora mismo at sa Ako Bicol Party List? Ano pong masasabi po ninyo? Ako pinagpapasalamat sa lahat ng staff ng ano po 'yon? Pakilapit lang po. Ako pinagpapasalamat sa lahat ng staff ng Ako Bicol Party List po. Opo. Sa lahat ng tulong niyo po sa akin. Maraming salamat po. Hindi ko po ito matatawaran kahit ano po man. Dahil po sa inyo, malaking tulong na po ito para sa akin. Sa amin, ng asawa ko at sa mga anak ko na natulungan niyo po kami dito sa aming kahirapan sa ngayon po. Maraming salamat din po talaga po. God bless po. Tatay, kapit lang.
Sabayan natin ang panalangin Salamat sa pong po. may kapal, ha? Salamat Okay. po. At hangad natin na gumanda sana yung kalagayan at pakiramdam ng asawa mo. Gaya po ng iyong kahilingan. Ano po? Eto naman, mga kaibigan, tatawagan ko na ang maswerte na napili na mabigyan ng 1,000 pesos sa araw na ito. Siya ay isa sa mga laging nakasubaybay sa ating programa. Hello, magandang hapon po. Magandang hapon po. Hello. Magandang hapon po. Hello. Yan, ano pong pangalan po ninyo? Jenny Laurenciano po. Jenny Laurenciano, taga saan po kayo? Barangay San Bartolome po, Novaliches, Quezon City. Uy, taga San Bartolome. Kayo po ba'y dalaga, may asawa? Ano May po? asawa na po. Ilan pong anak? Wala pa po. Wala pa. Opo. Kasalukuyan pa lang na gumagawa. Medyo po. Sipag-sipagan nyo, ha? Para makabuo ka agad, kambal. Okay, ano pong trabaho ni Mister? At kayo, anong trabaho niyo po? Sa factory worker po. Ayun, pareho kayo? Hindi po, sa bahay lang po ako. Sa bahay ka lang. Naghihintay ka Opo. lang sa pag-uwi ni Mister. Opo. At gagawa ng bata. Okay, saan nyo po gagamitin yung regalo ni Congressman Saldico na 1,000 pesos sa inyo? Siyempre po, parang ngayong Christmas. Ayan, pang Christmas Opo. naman. Opo. Okay, Opo. congratulations. Ano po ang inyong naisabihin Salamat sa po. palatuntunan ito at kay Congressman Saldico? Maraming salamat po sa Ako Bicol Tabang po. Always watching. Ayun, lagi talaga kayo Opo. nanonood. Okay, congratulations. Huwag niyo pong ibababa ang Opo. telepono at may staff kami nakakausap sa inyo para magkaintindihan kayo kung paano makakarating po yung 1,000 pesos. Congratulations. Ay, sige po. Maraming salamat po. Ay, salamat din. Mabuhay po kayo. Merry Christmas. Okay. Okay. Luzon, Visayas at Mindanao. Tuloy-tuloy ang maagang pamasko ni Congressman Saldico para sa inyo. Kaya naman, ano pa ang inyong hinihintay? Abangan nyo na at baka kayo na ang aming susunod na matawagan bukas at mabigyan ng 1,000 pesos. Tuloy-tuloy lang nating subaybayan ang programang Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3 Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, lalo na dyan sa Partido area, maaari na kayong dumulog sa Zona 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, Ako Bicol Tabang Ora mismo, ni Congressman Saldico sa aming YouTube, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Meron din kaming TikTok account at Ako Bicol Tabang Ora mismo. Uy, ito na ang masaya. 13 days na lang po. At Pasko na. 13 araw na lang. Pasko na. Merry Christmas. Ayan, ha? Paalala muli sa ating mga masugid na taga-subaybay. Sa December 25, abangan nyo ito, ha? Isa po sa inyo ang maswerteng mabibigyan ng 5,000 pesos bilang pamasko ni Congressman Saldico. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po, si Mr. Siram. Joshua Martinez, maraming salamat. God bless Bicolandia, mabuhay. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi.